Welcome to AMD Tutorial. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano nyo makikita ang inyong sarili sa inyong screen. Una, punta tayo sa Google site and then hanapin natin ang Screencast-O-Matic. Nasa unahan lang po siya. Ito po ay magagamit natin at madadownload natin for free. Okay, hanapin lang po natin siya sa baba and then download the free screen recorder. Hindi ko na po siya i-click dahil nakapag-download na po ako nito, matagal na panahon niya. Pero sa inyo pong mga baguhan, click nyo lang po yan para ma-download na. Tapos meron po dyan lalabas na next, and then install po natin ang software. Okay, pag nagawa na po natin yan, ito po ang lalabas na Screencast-O-Matic natin. Ganito po yung itsura niya. Para po start natin o i-testing natin, click lang po natin to, double click. Kailangan po may internet kapag tayo ay nagre-record. Ang libre po ay yung pagda-download at libre po itong paglo-launch niya. Ito po ay launch free recorder for 15 minutes only. 15 minutes lang po natin siya magagamit. Click lang po natin ito. And then, lalabas na po itong block na to. Signal po yan na pwede na tayong mag-record. Meron po yan tatlong bahagi. Una, screen. Ibig sabihin, screen lang po yung gusto nyong i-record. Pangalawa, webcam. Pwede pong mukha nyo lang yung naka-record sa screen. And then, yung pangatlo po ay yung screen at saka yung mukha po ninyo na yun po yung ginagamit ko po ngayon. Okay, pag mag-start na po tayo, halimbawa po, ito po sa PowerPoint, tayo po ay magpe-present. Yan. Start na po tayo. I-click nyo lang po itong red or the record. Pag kinlik nyo po yan, automatic, mag-uumpisa na po lahat. Lahat ng nasa slides nyo at lahat po ng sinasabi nyo ay mare-record na. Dahil nakita nyo po itong gumagana na po ang ating audio. Okay, start po tayo. Record. 3, 2, 1. Lahat po ng mangyayari at ng sasabihin ninyo after 3, 2, 1, go ay naka-record na po. I-next lang po natin. Yan. Day 1 Weekly Home Learning Plan. Aralin 1, pagtukoy at pagtanggap ng mga pagbabago sa sarili, bla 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 bla. Halimbawa po, tapos na po tayong mag-record ng ating mga slides o ng ating gustong i-record. Click nyo lang po itong red ulit sa baba para tayo mag-stop. And then, click nyo po yung done. May lalabas po dyan, save upload or edit video. Pag gusto nyo po munang makita kung maganda ba yung inyong nagawa, click nyo po itong edit video. Pero pagka po kumpiyansa naman kayo na maganda yung nagawa ninyong video, diretso na po sa save/upload. Click po natin itong edit video para maturo ko po sa inyo kung paano rin lagyan ng sounds. Lakihan ko lang po siya. Yan, ibig sabihin po, gumana na po yung ating ni-record kanina. Testing po natin, play natin. Lahat po ng mangyayari at ng sasabihin ninyo after 3, 2, 1, go ay naka-record na po. I-next lang po natin. Yan. Day 1 Weekly Home Learning Plan. Ayan, gumana na po siya. Nakita nyo naman po. Kung gusto nyo pong bilisan yung pagsasalita, meron po kayong makikitang arrow dito sa baba. Aralin 1, pagtukoy at pagtanggap ng mga pagbabago sa sarili. Bla bla. Yun. I-adjust nyo lang po kung mabilis, mabagal, kaya po yan. And then, kung gusto nyo pong lagyan ng sounds, click nyo lang po itong music. And then, maglo-load na po yan. Yan. Halimbawa po, ito yung naklik ko. Play nyo po muna. Testing nyo po kung maganda ba. Ayan. Halimbawa po, ayaw nyo nyan. Punta po tayo dito. Play ulit natin. Yan, mas gusto nyo po itong elegance. Check nyo lang po yan, tapos mag-i-import na po yan sa ating video. Yan, automatic po, pag may ganyan na pong sign, may sounds na po yan. Ngayon po, nagawa na natin, may sounds na rin po at tapos na po tayo mag-video. Punta na po tayo sa saving. Kung gusto nyo po na diretso sa inyong YouTube channel, click nyo lang po ito. At kung gusto nyo naman po na sa desktop lang muna ma-save, i-click nyo po itong save as video file. Automatic po, masasave na ito sa inyong desktop. Hindi naman po gamitin itong Screencast-O-Matic dahil po ito ay nasa software naman ng Screencast-O-Matic. So, click ko lang po ito dahil gusto ko lang po sa desktop siya ma-save.
Yan, yan po yung lalabas dyan. Click nyo lang po yung file name. Halimbawa, ang gusto ko pong file name ay tutorial. Yan. And then, pagka na-file name nyo na po, click publish. Nag-exist na po pala ang tutorial natin na file name. Ibahin po natin, tutorial part 2. Ayan. Then, publish. Magwa 100% po yan. Kiklik po natin yung done pag natapos na po dito. Yan, 100% na po. Ibig sabihin, na-record na po ito. Done. Then, alisin na po natin to. Check po natin sa desktop kung nandun na po. Yan, ito na po siya. Tutorial part 2. Na-save na po siya. Click po natin kung gumagana. Lahat po ng mangyayari at nang sasabihin ninyo after 3, 2, 1, go. Next. Yan. Then, aralin bago sa sarili. Yan, gumana po ang ating tutorial part 2 sa ating screencast-o-matic. Kung ako po ay may naitulong sa inyo, please hit the subscribe button. Thank you po.